Hi guys! I'm Kenny and welcome back. As you guys can tell sa may title ng video natin today, what I'm gonna do is a Nadine Lustre inspired makeup look. Ito yung makeup look na susubukan nating i-recreate sa may video na ito, and yung gumawa dito is yung isa sa mga favorite ko na celebrity makeup artist, which is si Jelly Eugenio. As you guys can see sa may picture, very simple lang yung makeup look ni Nadine Lustre dito pero may impact, diba? It looks very neat, ang sarap lang sa mata kasi maaliwalas tignan, very dalagang Pilipina lang. Or should I say, ang lakas makadarna. Sana siya na, no? Grabe, simple pero rock, ganon. Isa pa actually sa nagustuhan ko dito sa may makeup ni Nadine Lustre sa may picture is that yung makeup niya pwede siyang gamitin kapag ka nag-office kayo or nagtatrabaho kasi ang linis lang tignan. Grabe guys, ngayon ko lang na-realize that it has been 4 months simula nung huling beses na gumawa ako ng celebrity-inspired or local celebrity-inspired makeup look. Actually wait, let me check kasi baka mali ako. Magpa 5 months na pala, so December yung last, and yung makeup look na ginawa ko is yung Catriona Gray-inspired makeup tutorial. Also guys, if you enjoyed this type of video, please let me know sa may comment section below. Bala ko kasing gawin na parang regular series dito sa may channel ko yung celebrity-inspired makeup look. So, ayun. Kung trip nyo siya, go ahead. Sabihin nyo sa may comment section para alam ko. Anyway, if you guys want to know kung paano ma-achieve ang gandang Pinay ala Nadine Lustre, of course, using affordable products, just keep on watching. To save time, off-camera ko na ginawa yung kilay ko, and yung product na ginamit ko is itong EB Advance Brow Define with Paddle Brush. Medyo manipis lang yung kilay na ginawa ko this time, pero pagdating sa may tail, ganun pa din. Sobrang sharp and precise, para fierce and nang lalaban pa rin yung itsura niya. To fill in my pores, yung gagamitin ko naman this time is itong Maybelline Baby Skin Pore Eraser. And of course, as usual, ang gagawin ko lang dito sa may product na to is ilalagay ko siya sa mga areas ng face ko na sobrang large and visible ng pores. Using my fingers, i-warm up ko muna yung product. Then after this, ayan, ilagay na natin siya. Tapos i-press lang natin mabuti para sigurado talaga na mag-sink in siya sa may pores and talagang sobrang plakado and flawless niya tignan. Syempre, wag natin kalimutan lagyan ng ating forehead na super bilis mag-oily, nakakaloka. When it comes sa may foundation nyo, of course, you can use whatever you want, but for me, ang gagamitin ko today is itong aking Maybelline Fit Me Foundation in the shade 128. Yes, mga ziz, fit me to, pero nilipat ko lang siya dito sa nabili kong ano ba tawag dito? Airless Pump Bottle. Super annoying kasi ng bottle ng Maybelline Fit Me, kaya eto, naisip ko na i-transfer na lang siya dito sa nabili kong Airless Pump Bottle. Baka may magtanong sa inyo, so again guys, yung tawag dito is Airless Pump Bottle, and nabili ko siya sa Miniso for, I guess, how much ba? 118 pesos ata to or 120, I'm not sure, pero hindi siya lalagpas ng 130 pesos. Maganda siya actually kasi it's very hygienic and hindi siya napapasukan ng hangin tsaka ng dumi, unlike dun sa may original na bote ng Maybelline Fit Me. Tsaka sakto lang kasi yung amount of foundation or product na nilalabas ng foundation, unlike sa may original na bote, diba? Minsan ang hirap kontrolin, sobrang nakaka-stress, and ang daming product na nasasayang. Tapos, isa pa sa nagustuhan ko dito sa may bote na to is that pwede nyo siyang gamitin ng paulit-ulit, so sulit na sulit talaga siya. For concealer, yung gagamitin natin is itong Age Rewind in the shade Light. Baka may magtanong, so this one is from Maybelline kasi diba sinabi ko lang Age Rewind, so ayun, share ko lang. As usual guys, ang gagawin ko is ifo-focus ko lang siya or ilalagay sa aking mga areas ng face na gusto kong i-highlight and mas magmukhang lifted. And of course, that is yung aking chin area, nose bridge, forehead, and yung under eye na nilagyan ko na. Para naman i-bake yung mga areas ng face ko na may concealer, yung gagamitin natin is of course yung powder ng bayan, Nichido Final Powder in Creamy Glow. This one is actually really nice kasi it does the job, it's very affordable, and sulit na sulit kasi ang dami niyang laman. To set the rest of my face and to add more coverage, yung gagamitin ko is itong Vice Cosmetics Duo Finish Foundation in the shade Puti na Mez. To apply this powder on my face, yung gagamitin ko is yung aking Luxie na 532 brush. Alam ko na madami sa inyo yung nagre-request na gawan ko ng video itong product na to, but hindi ko na siya gagawa ng video guys kasi I feel like masyado nang late. But for those of you na gustong malaman kung gusto ko ba or hindi itong powder na ito, the answer is I actually like this and I highly recommend. Kenny approved, charot. Baka ma-award tayo ni Tita Jeffrey, so
Huwag natin siyang gamitin. For my contour slash bronzer, yung gagamitin natin ay itong walang kamatayang Vice Cosmetics Aura Contour in the shade For Sure. To apply this product on my face, yung gagamitin ko is yung aking Eyeliner number 103 na brush. As usual, walang bago guys. Ang gagawin ko is ilalagay ko lang siya sa may outer perimeter ng aking face. Of course, wag niyo kalimutang i-blend sa may hairline para mas seamless yung pagka-blend. Lagay tayo ng konti dito sa may temples, of course. Sa may hollows ng ating cheeks. Sa may jawline din, maglagay tayo. And sa may sides ng nose para mas magmukha siyang slim. For my nose, yung brush na gamit ko nga pala is yung Eyeliner 109, one of my favorites kasi sobrang perfect ng size niya and shape para sa nose contour. This next part is optional, so if you don't want to do this, okay lang naman. Pero sa akin guys, ibibake ko lang yung aking nose and cheek contour para mas magmukha silang malinis and precise. Again guys, okay lang na wag nyo na itong gawin, so skip nyo na lang siya and mag-proceed na kayo sa may next part ng tutorial. Nakasanayan ko na kasi talagang gawin to, so parang part na siya ng routine ko kaya hindi ko na ma-skip. Talagang always ko siyang ginagawa as in. Pagdating sa may eye makeup ni Nadine dito sa may picture, when you look at it, diba, sobrang simple lang niya. It's very minimal, it's very basic, as in one color lang yung ginamit nila. Kung hindi ako nagkakamali. Syempre, bago ko simulan yung pag-film, naghanap muna ako sa may makeup collection ko ng mga shades na sobrang perfect yung kulay or kamatch nung makeup niya. Hindi ko alam yung sasabihin ko, but ayun nga. Naghanap ako sa may makeup collection ko ng mga shades na kaparehas nung kulay ng gamit niya and 4 yung nahanap ko. First one is galing dito sa may EB Total Effect Eyeshadow Palette and yung shade na yon is this one. Yung second naman is galing dito sa may EB Play Palette and yung kulay na yon is etong isang to. Third one is galing dito sa may EB Advanced Iconic Palette in Black Tie and yung shade na yon is etong una. Fourth color sa may collection ko na nakita kong sobrang close yung kulay sa may eye makeup ni Nadine is itong Careline Blush in the shade Starlight Shine. Diba? Tignan nyo, super close nung kulay nung blush sa may eye makeup ni Nadine. To apply this on my eyes, yung gagamitin ko is yung aking E04 brush from Ate Ann. Tap off natin yung excess of course and ang gagawin natin is susundan lang natin yung shape ng ating eye. Medyo napadami yung pigment so bawasan natin siya ng konti. Tapos kagaya nung sabi ko kanina guys, susundan lang natin yung shape ng ating crease or yung hollow ng crease. So basically, parang gumagawa lang tayo ng half circle. So kapag ganito na yung itsura ng ating eyeshadow, kapag ka well blended na yung edges as in sobrang flawless and smooth na nung transition niya, gagawin naman natin this time is using our finger, using the same color of course, itap lang natin or ipak sa lid sa lid yung kulay. What the fuck? I can't talk. Tapos, i-ano lang natin siya, i-build up natin hanggang ma-achieve natin yung gusto nating opacity or intensity ng kulay. Using a pencil brush, this one is yung NYX number 15 brush. Ang gagawin ko naman this time is, ilalagay ko yung product sa may lower lash line and i-ano lang natin siya, ilalagay as close to the lash line as possible. Dito sa may picture ni Nadine, as you can see, meron lang siyang brown na eyeliner dito sa may inner part ng kanyang eye. So, ganun yung gagawin natin and yung aking gagamiting product is itong LB Tokyo eyeliner in the shade brown. I'm not sure. Nakalimutan ko kung ano yung pangalan ng shade so ilalagay ko lang sa may description box. And by the way guys, tignan nyo to. Ayan ha, kalalagay ko lang yan. Tapos, wait lang tayo ng mga 5 seconds or something. As in, super quick lang. Tignan nyo guys, it's smudge proof. I highly recommend this one kasi super nice ng quality niya and it is made in Japan. As in guys, talagang nagsistay siya sa mata and hindi siya basta-bastang humuhulas. Super ganda niya. Anyway, ayun nga, kagaya kay Tita Nadine, ilagay lang natin siya sa may half ng ating waterline. Tapos dito din, maglagay tayo ng konti kasi required. Kasi ganoon din yun sa kanya. So wala tayong choice kahit na ayaw ko siyang gawin. Nakakakiliti kasi siya guys. Tsaka ang weird ng feeling kaya hindi ko talaga ginagawa to. When you look closely sa may picture ni Nadine, meron siyang super nipis na winged liner. And to achieve that, yung gagamitin natin is itong Careline Graph Ink Liner. Tapos yung start ng winged liner niya is parang dito na sa may part na to. So super nipis lang yung gagawin natin. For mascara, ang gagamitin natin today is itong Sansan Thick Lash Waterproof Mascara. And for lashes,
Ito namang natural length lashes ng Miniso yung gagamitin ko. And of course, to save time, off-camera ko na sila ilalagay and off-cam ko na din tatapusin yung left eye ko. Dito sa may picture, very monochromatic lang yung finish ng makeup ni Nadine. So for my blush, yung gagamitin ko na lang din is yung same product na ginamit ko sa mata, which is yung Careline Oil Control Blush in the shade Starlight Shine. To apply this blush on my face, ang gagamitin ko is yung aking Clover collection na powder brush. And dun sa may picture guys, medyo drunk blush siya. So ganun yung gagawin natin. For my highlight, yung gagamitin naman natin is itong Vice Cosmetics Aura Glow in the shade Splendid. Hindi naman super intense nung highlight din na din sa may picture, so konti lang yung ilalagay ko para lang hindi siya flat tignan. Using the same highlighter guys, maglalagay lang din ako sa may inner corner, tapos dito din sa may lower lash line, maglalagay ako ng konti. Hindi naman mukhang matte yung finish ng lipstick ni Nadine dito sa may photo, kaya ang gagamitin ko na lang on my lips is itong Cinnamon Kiss ng Colorette. Kasi I feel like, halos naman sila, close, halos magkaparehas lang. This is the completed look. Honestly, I'm not sure kung nagaya ba natin yung makeup niya, kung malapit ba or malayo, but regardless, super gusto ko yung kinalabasan niya. It looks very neat, ang linis niya, bagay sa kahit anong occasion. Pwede nyo gamitin for work, it looks so nice, it's very polished, ang fresh lang. That is it for today's video guys. I hope na nag-enjoy kayo and sana kahit papaano may mga natutunan din kayo. Thank you guys so much for watching and I hope to see all of you again on my next one. Bye guys!